Good day, and welcome back to my channel, Love Life. In this video about Shopee po tayo. And ang pag-uusapan natin ay Shopee coins. So, in my last upload, na yung topic is paano umorder sa Shopee, ginamit ko doon yung Shopee coins. So, in this video naman, pag-uusapan natin kung ano bang meron doon sa Shopee coins na yun. Kasi nagamit ko siya as discount sa pag-order ko during that time. So, pag-uusapan natin kung ano ba yung Shopee coins, ano yung benefits ng Shopee coins, paano magkaroon ng Shopee coins, paano makuha yung balance, ano yung expiration, yung limit, ano rin ba yung effect ng Shopee coins sa mga sellers. So, ayun, yun ang pag-uusapan natin in this video. So, start tayo sa kung ano ba yung Shopee coins. So, ito yung electronic coins na nagagamit natin sa Shopee platform as part of their promotion. So, bali sa Shopee lang siya magagamit. So, ano ba yung benefits ng Shopee coins? Una, magagamit mo siya as discount. So, mariredeem mo siya upon ordering on Shopee. So, itong Shopee coins na to, pwede siyang kolektahin kahit magkano. Yan, pwede mo siyang gamitin sa pag-order sa Shopee. Yung 1 Shopee coin is equivalent to 1 peso. Pero yung ma-redeem mo lang is 25% of the checkout amount. Kung umorder ka sa Shopee, 100 pesos yung amount. So, yung magagamit mo, kahit meron ka 100 Shopee coins, yung magagamit mo lang doon is 25 Shopee coins. So, ang ending is 75 pesos na lang yung babayaran mo sa order mo na yon. So, malaking bagay din, 25%. Syempre, kung malaki yung in-order mo, let's say 500 pesos, so meron kang 125 pesos, 125 Shopee coins, di ba? Malaking bagay yun. Equivalent yun sa 125 pesos na discount. So, meron pang isang benefit. So, magagamit mo siya to redeem vouchers. So, maglalagay ako dito ng example. So, dun sa example natin, ito yung nakalagay. Kapag nag-redeem ka ng 25 coins, meron kang 15 pesos off or discount on Sweet Escape. So, siguro to, yung parang parang resort, siguro, parang ganun, yung Sweet Escape. Hindi ko na sinerch kung ano yun. So, 15 coins naman yung gagamitin mo. Tapos, equivalent siya sa 20% off on Camino Footwear. Tapos, 15 coins naman, 50 pesos off naman kung order ka sa kakamata_glasses.ph. So, ayun yung mga example na kasalukuyang nandyan sa Shopee habang piniprepare ko tong video na to. So, ayun, magagamit mo yung coins mo para makaka-redeem ng mga vouchers. So, meron kang 15 coins, makaka-redeem ka ng 50 pesos discount, diba? Sayang din yun kapag umorder ka sa seller na yun. Let's say, may intention ka talaga na umorder nung, yun nga, yung Camino Footwear. So, diba? 50 pesos na discount is a big money na rin. Sayang din yun, diba? So, next tayo is, paano ba magkaroon ng Shopee coins? So, maraming ways para magkaroon ng Shopee coins. Una, yung pag-check-in mo daily sa Shopee. So, may advantage to sa mga regular na nagla-login sa Shopee. So, launch nyo lang yung Shopee app, and then pupunta kayo dun sa rewards button para, coins rewards na button. Tapos, makikita nyo dun daily, 7 days yun. In 1 week, makakabuo ka ng 5.10 na Shopee coins kapag araw-araw mong kiniklik yun. Kailangan i-click mo siya. Pagpunta mo dun sa coins rewards button, click mo na lang din yung check-in daily para ma-claim mo yung corresponding Shopee coin amount for that day. So, sa day 1, merong 10 cents lang. Kapag na-click mo yung day 2, sa day 2, nag-check-in ka uli, meron kang 20 cents. Sa day 3, 40 cents. Day 4, 60 cents. Day 5, 80 cents. Day 6,
1 Shopee coin, and day 7, 2 Shopee coins. Dapat tuloy-tuloy yun. Kapag nag-miss ka ng isang araw, babalik ka uli dun sa 10 cents. Parang day 1 ka uli. So, kung mas maganda, kung tuloy-tuloy siya, kasi may 5.10 Shopee coins kang makukuha or makiklaim within the week. So, by the way pala, sorry, medyo maingay yung mga, yung mga manok. So, ayan, nandito tayo, wala tayong magagawa dun. So, pagpasensyahan nyo na lang muna. Number 2, pangalawang way para magkaroon ng Shopee coin is to dun sa refer a friend program ni Shopee. So, parang mag-i-invite ka ng mga magiging new user sa Shopee, gagawa ng kanilang account. Tapos, kapag na-invite mo sila at umorder sila sa Shopee, kapag pala in-invite mo sila, ayan, kinlik nila yung referral code mo, magkakaroon ka ng 50 Shopee coins. So, automatic yon. Kapag naman, yung benefit naman sa buyer is makakagamit siya ng 100 pesos na discount sa first purchase niya sa Shopee, sa kahit kanong seller. So, pwede niyang magamit yung 100 pesos discount. So, yun yung tinatawag na refer a friend program. Number 3, cashback. Kapag umorder ka sa Shopee na nakasale, may makikita ka dun na word na 10% cashback or 5% cashback, ganun. So, kung umorder ka, merong 10% cashback na promotion, si seller, meaning nag-join siya dun sa campaign ni Shopee na pagbibigay ng 10% cashback, umorder ka ng 500 pesos from that particular seller, tapos once completed na yung order, makaka-receive ka ng 50 pesos or yung 10% equivalent nung checkout amount dun sa seller na yon. Yun nga, kung 500 pesos yun, tapos yung 10% nun na 50 pesos, makikredit yan as Shopee coins once completed na yung order. So, number 4 naman is yung pagsali sa mga games. Ito medyo maliliit lang naman yung makukuha mo. Pero kahit pa paano may nadadagdag naman na sentimo, gano'n, hanggang piso, ganyan. Makuha mo. Ito yung mga existing, ngayon March 2020 tayo. Ito yung mga existing games ni Shopee wherein pwede kang makakuha or makakollect ng Shopee coins. Yung Shopee Farm, Hourly Prizes, Shopee Throw, tapos yung Daily Prize. So, sa mga yan, i-check nyo na lang isa-isa. Under yan din sa games, kapag pumunta ka, pag-click mo ng Shopee or pag-launch mo ng app, makikita mo sa games, yan. I-browse mo lang isa-isa. Kahit pa paano nakakaaliw naman yung mga Shopee Throw, ganun. Minsan yung anak ko yung naglalaro dyan sa Shopee Throw na yan, yung may knife, ganun. Tapos, next naman is, pagdating naman sa balance, paano mo makikita kung magkano yung balance ng Shopee coins mo. So, i-click mo lang yung Me button. Ilagay ko din dito. Me button, tapos yung Shopee coins. So, ayun, makikita mo dun yung yung total balance na meron ka. Next is yung expiration. So, may expiration din yung Shopee coins. Hindi yan forever na mananatili sa account mo. So, yung expiration niya is at the end of the second month, pagka-claim mo ng coins. Ngayon, March 2020. So, second month natin is, so, hindi April, first month yan. Yung May, yun ang second month. So, May 31st, 2020, yun ang expiration ng Shopee coins na na-claim ngayong buwan ng Marso 2020. So, ganun. May expiration siya. So, kailangan siyang gamitin within the period kasi wala. Mag-zero yan. Mawawala lang. Or mababawas yan sa balance mo kapag hindi mo siya ginamit. Next is yung limit. So, may limit din sa paggamit ng Shopee coins. So, 200 pesos, 200 Shopee coins per day yung daily limit. So, sa weekly naman, total of 600 Shopee coins yung pwede mong gamitin na pwede mong ma-redeem na coins or vouchers. Next naman is kapag na-cancel yung order, kunwari ginamitan mo ng Shopee coins na 50 Shopee coins yung order mo, tapos biglang na-cancel yung order, it's either hindi shinip out the seller, it's either hindi na-deliver yung product, or pwede ring may mga instances na yun, hindi ni-receive mismo din
ng buyer. So, matatag yan na cancel. So, yung amount na ginamit or yung Shopee coins na ginamit for the order is mare-refund yan sa buyer. So, ayan, makikredit back siya as Shopee coins din syempre. So, madadagdag siya sa existing balance ng Shopee coins. So, and lastly, ano ba yung effect na sa seller ng Shopee coins? So, yung mga sellers sa Shopee na nag-join sa campaign na pagbibigay ng, yung pinakita ko kanina, yung dun sa mga Paano footwear, ayan, so seller yan sa Shopee. So, kapag nag-claim ka ng, let's say, ikaw yung seller, tapos ikaw si Paano footwear, tapos nag-join ka doon, tapos may nag-redeem nung voucher, tapos ginamit niya upon ordering from your shop, yun nga yung 15 coins kanina, equivalent to 50 pesos na discount. So, ginamit niya yung 50 pesos discount. So, that will be deductible dun sa sales or sales amount ni seller. So, ibabawas yan dun sa amount. So, parang yung issue shoulder ni seller yun. Kasi, parang sa kanya naman yung initiative or choice naman niya na magbigay ng ganong promotions para sa shop. Next, kung yung isa naman, kapag yung umorder lang si buyer, tapos ginamit yung coins or yung discount sa pag-order niya sa iyong shop as a seller, so wala yung effect. So hindi nakakabawas. So hindi mababawasan yung kita mo kapag ginamitan ni seller ng coins ang order. So ayun, wala yung effect. So doon lang tayo sa voucher redemption kasi yan, si seller yung may initiative sa mga ganyan case. So, ayun guys, yan muna tayo for this video. Sana may natutunan kayo kahit papano. And if you have questions, please write them down in the comment section. Also, kung bago kayo sa channel ko, please subscribe po. Click the subscribe button plus the bell button na rin para manonotify kayo agad kapag may bago kong upload. So, yun muna tayo guys. Thank you very much for watching and God bless po sa ating lahat.